siya guys. So for today, we're going to teach you how to draft a scrubsuit uniform. Yung mga sinusuot na mga nasa medical workers. Ayan. Meron kasi nag-request nito. Hindi naman masela na paggawa ng scrubsuit pattern kasi wala siyang waist dart, wala siyang kung ano-ano. At diretso lang siya. Kaya kung papasin ninyo sa demonstration ko, hindi na ako naglagay ng para sa waistline, para sa hip line, bust line lang ang ginawa ko. And then, tuloy-tuloy na siya. Ganun lang kasimple. Okay? So, let's start with the pattern paper. But this time, gagamit tayo ng dalawang pattern paper. So, nandito sa gitna ang isa para yung ating back pattern ay maisabay na natin. Okay? Lalagay tayo ng isang vertical line dito para sa starting point natin. And then, susukat tayo ng, mag-adjust tayo ng another 1.5. Ito para sa back tong ginagawa ko. Okay, so this is for the front pattern and this is for the back pattern. Now we will establish now the width of the block, which is the 1/4 of the bust measurement. Siyempre, dapat nandun na yung easing allowance. Kasi for example dito, ang bust circumference ko dito is 38. Kasama na dun yung easing allowance. So 38 divided by 4 is 9.5, right? So ilalagay natin ang 9.5. Okay, diretso natin dito yan. Kukuha tayo ng haba mula dito sa gitna ng dalawang linya na to. So ang haba natin, let's say for example, is 25. Okay. So 25 ang haba ng aking ginawang example dito. Okay. Natin. Since ito yung harap, itong una, so dito natin establish ngayon yung para sa front pattern. Let's say yung neck width, umpisahan natin yung neck width niya dito, which is 3 1/4. So ilalagay ang neck width dito, 3 1/4. Yung shoulder, dito yan. Then, para makuha natin yung shoulder slope, mula dito, kukuha tayo ng 1 3/4. Kung wala kayo ng guide chart nung ating paggawa ng pattern, pwede naman ito, susukat ka ng 1 3/4 dito. And then, tapos yung neck depth natin, 6.5. So, 6.5 ang ipo-point natin dito, mula dito, okay? So, siyang gagawin nating neck. Ayan o. Tapos, ang ating armhole is 16. And i-divide sa 2, magiging 8. Susukatin natin yan mula dito. Dito sa linya na to. So, ito yung 16. Bust line. Yan. Tapos, dito, sa gitna nito, ilalagay natin yung kanyang front width na sukat. In this case, meron akong sukat dito na 14. I-divide mo yung 14. So, 7 yon, di ba? 7 inches. Pero magdadagdag ako ng 1/4 para sa easing. So, ayan siya. Dito ko siya. Ayan. And then, ito, i-connect natin siya dyan. One and 1/4 ang gawin natin na lapad para doon sa kanyang V-shape. Okay. So, establish na natin naman yung back. So, dito yung back, di ba? Ito yung line ng para sa back. So, dito natin establish ngayon. Kung dito, 3 1/4, dito gawin mo 3.5. Dito.
3.5. Tapos ito, gayahin mo lang yung ano nito, yung sukat nito. 5 1/4. Ayan. So, dito yan eh. Dito magpo-fall yan. Drop niya dito. 1 3/4 yun. So, tama naman. Guhitan from here. Like this one. Back neck. Ano lang naman yan eh. It's either 3/4 or 1 inch dito. Yan. So, kahit sa kamay lang, guguhitan mo na lang siya ng ganun. Yan. Mas malapad ng 1/2 inch ang para sa back dito. Kaya, yun ang susundan. Yun ang susundan. Like this one. Ayan. So, tapos, ayan. Ayan. So, ito yung front. Ito yung back niya. Okay? So, maglalagay na lang tayo ng sewing allowance dyan. Dito sa side, tapos dito, yung front natin, pa-carve yung dito niya, ha. Pero yung back, ito na yung susundan para sa back. Yung front na lang, meron siyang 1/2 inch na difference para dun sa kanyang ano. Ayan. So, ito yung front, ito yung back na susundan natin. Dito sa hem allowance, kayo na bahala maglagay kung ano yung... Ako, naglalagay lang ako ng hem allowance sa 1.5. 1.5. Yan. Dito, lalagyan mo na lang ng sewing allowance dito ng at least 3/8 or 1/2 of an inch. So, ito muna sa back ang una natin gugupitin kasi ito yung mas malaki. Huwag niyong gugupitin muna yung front. Kukunin natin yung nasa loob. So, bali ito na yung kanyang back. Pero, pantayin natin dito. Kasi, syempre, sinunod natin yung ano. So, pantayin natin dito yan. Tanggalin natin yung pagka-carve niya dito. So, ito na yung back natin. Yan. So, ito yung back. Yung front natin, puputulin natin yan, ha? Ito, ipapaliwanag ko ng maayos sa inyo, baka hindi nyo maintindihan. I will explain to you so that you can easily understand what's going on in here in the V shape. So, this is the finished width of our V shape or the collar. Now, we will cut this in this area. This is the cut area. Yan. We will leave at least 3/8 or 1/2 for the sewing allowance here. We will leave here. There. And also here, sewing allowance. And also here, we have sewing allowance here. Okay? So, this is okay. Yung shoulder na to, so ito yung mangyayari dyan. So, ito yung para sa kanyang V shape. Okay? So, maglalagay tayo ng shape para sa kanyang waist. Siyempre, hindi na pwedeng diretso lang siya. Lalagyan mo din ng konting shaping yung kanyang waistline. Tapos, dito.
So, ganyan lang kasimple. So, ayan. Meron tayong shaping sa kanyang waist. Tayo dito ng 2.5 mula sa center fold. Tapos dito ang lalim is 6 inches. 6 is this. Yan. Kudrado lang naman yun, di ba? So, guidelines lang to para sa packet. Yan. So, ito yung magiging packet niya. Kung sakaling lalagyan nyo ng packet. Yan. Tapos, yung kanyang sleeve, bale, ito yung ito kasi pagdudugtungin mo yan eh. Dito. 16 to. Ayun o, tama. So, 16. So, kukuha tayo ng pattern paper para gawin natin yung sleeve. 16 ang kanyang armhole. Dali lang naman ang paggawa ng sleeve. Ayan. So, mula dito, yung arm cap or yung cap height natin is 3.5 or 3, tama, 3.5. Ang haba niya is 7. Tapos yung ating armhole, dito lang natin, di-divide mo lang siya. Ngayon dito mo siya i-apply. Ayan, kung saan siya nag-fall. So, dito siya nag-fall, diba? So, lalagyan mo siya ng line na ganyan. Okay. Tapos, yung kanyang arm opening dito, let's say, sabihin na lang natin na 13. Yan. Tapos, lagyan ng pasipa effect. Dito, 1.5. Kahit 1.5 lang yung para sa hemming ng kanyang sleeve. Ayan. So, minadali ko na lang ang video na to. Kasi, halos meron na tayong... So, tapos dito, ika-carve mo lang siya niyan. So, magka-carve lang tayong ganon. Ayan. Para madali, ha? Ayan. Para maging madali tayo. Tapos, susukatin natin kung tama ito. Kung tama yung 16 na ating armhole. So, tama naman. So, maglalagay na lang tayo niyan ng sewing allowance. Dito sa part na to, kahit mga dito half inch lang. Dito half inch. Tapos dito half inch lang din yan na sewing allowance. Okay? Lagyan mo ng part na front and back. Halimbawa, dito natin ilalagay yung front. Ito yung back part. Aha. Okay, so kung ito yung front, babawas tayo dito. Kahit mga 1 cm lang. Okay. Ayan o. Tama, 1 cm. So, madali lang ang pagbawas niyan. Ayan. So, ito yung susundin mo siya. Ganyan. Ayan. So, para magkaroon lang siya ng front part. So, ayan. So, nagkaroon na tayo ng front part ng sleeve. So, ito yung baling magiging sleeve niya. Tapos, ganito kunwari, yung sa B-shape niya dito. So, ito yung sewing allowance niya dito. Ito yung itatahi mo dito niyan. Ito. So, ganyan ang magiging resulta niyan pag nagawa yan. Ganyan.
Ito natin, kailangan 2 piraso. Yung para sa leeg nyo, 2 pirasong ganito. Kasi magbi-V-shape siyang ganun eh. Ito oh. Parang ganito yan siya oh. Ito, yung kabila, dito. Ayan, dito idudugtong yan. Tapos yung kabila naman, dito sa kabila naman, dito. Dito siya. Okay? So, dapat dalawang ganito ang gagawin ninyo. So, ayan siya guys. I hope you like my videos for today. At kung nagugustuhan ninyo yung aking mga videos, yung mga ganitong klaseng tutorials, please subscribe to my channel at be able to click the bell notification para lagi kayong updated sa aking mga bagong videos dun sa aking mga kagilagilalas na videos. Okay? So,